Magandang hapon sa inyo mga idol. Bali, papalaot sana kami ngayon. Kaya lang medyo maalon pa. Saka ang init. Hinihintay-hintay lang namin na umalma yung dagat. Tapos papalaot na kami. Yung kasama ko nahiga na. Bali hapon na, mag-alas 4 na. Medyo kumalma naman ng konti yung dagat, kaya tumuloy pa rin kami. Maghahanap lang kami ng pang-ulam. Galunggong lang yung uulihin namin ngayon. Ito mga idol, kahit pa isa-isa may kumakagat. Kapag naipon to, madami to. Kasi kaya ganito yung pamamarang ginamit namin. Mahina na kumagat sa biki o ug-ug. Ay, subad ako boy. Sa ano man sana? Sa yan, uli na ulit idol. Ayan mga idol, uli na naman. So hindi naman kami naghahangad ng marami, kaya pang benta. Gusto lang namin yung meron lang kahit pang ulam. Yan mga idol, kahit pa isa-isa meron. Ibaba mo na ba? Ibukod. Ikasamad ka? Ilag mo na sana dyan? Huli ka na dyan? Isa ba? Ibaba mo na sana. Siguro mga 5 pa karo. Ibaba mo isa ba boy? Bubog. Ya. Huli mga idol. Huli ulit. Wah, sugod na. Sige na, sige ka na. Sugod kayo. Puto sa loob ng alas, nanait mo iba. Sugod. Yan mga idol, huli. Yung pagkarkwasa naman sa puro. Sugod ako. Ulit. Ya. Huli.
4.30. Ops! Ah! Huli! Masamadong boy. Ayun mga idol, ito yung nahuli namin. Medyo konti lang kumpara sa Biki. Kasi yung ginamit namin. Isang bingwit lang. Uuwi na kami kasi medyo dumidilim na. Ayun mga idol, bali ito yung nahuli namin. So yung iba, pinamigay ko dun sa kasama ko. Tapos ito yung sa amin. Bali, ito, pipirituhin ko to. Tapos, ito, ang luto ko dito ay yung paksiw na tuyo. Ang tawag sa amin nun ay unon. Ang rekado nun ay asin tsaka kalamansi lang. So, 4 na kalamansi tsaka lalagyan ko ng asin. Tapos, wala nang tubig yun. So, kusang magtutubig yun. Tapos, matutuyo siya. Tapos, lalagyan ko siya ng mantika pag natuyo na. So, ayun, papakita ko sa inyo. Tapos, lagyan ko ng konting asin mga idol. Tapos gagamit ako ng kalamansi. So huwag niyong isasama mga idol yung buto kasi mapait siya. At sinama niya yan. Pwede rin suka pero mas masarap sa unon ay kalamansi yung gagamitin yung pampaasim. So mga idol, bali hindi ko pala ito lalagyan ng tubig. Bali, ito lang yung pinakasabaw niya, yung kalamansi. Kasi kusa siyang magtutubig. Then, may nasama pang buto. Kailangan kasi tanggalin yung buto kasi pumapait siya. So, ganyan lang po mga idol yung apoy niya. Mahina lang po. Ayun mga idol, bali kumulo na yung isda. Tapos patutuyuin ko yan. So, pag natuyo na, lalagyan ko ng mantika. Ayun mga idol, bali konti na lang yung sabaw niya. So, matutuyo na siya. Lalagyan ko siya ng mantika. Ganito talaga yung luto sa amin ito sa Bicol. Parang paksiw siya na tuyo. So ito mga idol, bali pipirituhin ko to. Kasi yung isa, niluto ko ng unon. So asin lang yung ilalagay ko rito. Ang palasa lang. Ayun mga idol, bali etong masarap sa galunggong na maliit. Yung prito na malutong. Kasi walang sayang to. Kahit tinik dito, walang tapon, pati ulo. So bali mga idol, eto na yung niluto ko. Ito yung unon. Ito yung prito.